So, welcome back ulit sa another motovlog videos natin mga paps. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na para updated ka sa mga bagong videos na darating natin. Ayan, makikita nyo si Gravish, yung bagong Mibish, yung Yamaha. Tapos helmet, yung helmet na bigay na kalendaryo sa akin, pero helmet ko LS2. So, today videos mga paps, mag-install tayo ng owleye. Ayan, nakita nyo naman sa thumbnail natin mga paps. So, bago natin simulan tong videos mga paps, intro muna tayo. 3, 2, 1. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. Isa pa palang note mga paps, kailangan natin gawing battery operated yung motor natin, and then kailangan rin natin gawin siyang full wave kasi mataas yung chance natin na masira yung battery kapag hindi natin ginawa siyang full wave at battery operated. Meron akong separate video kung paano mag battery operated, panoorin nyo na lang, and then yung full wave gagawa pa lang tayo ng video, pero na full wave ko na yung motor ko. Meron din yung iba na nag full wave na, try nyo na lang din mag search sa Google or YouTube. Yan, note lang mga paps, kailangan pala natin bumili ng second hand na smiley natin bago natin gawin to, kasi sayang naman kung bubutasan natin yung stock na smiley natin. And then bibili rin tayo ng mini projector para dun sa parang mata ng owleye natin. Tapos bibili rin tayo ng eyeline para yun yung magiging kilay niya. So punta na tayo dun sa smiley. Bali tinanggal ko na yung smiley ko, bubutasan na natin siya mga paps. Ito na yung smiley natin mga paps, wala pa siyang butas, bubutasan natin ito tsaka ito. Tapos kakat natin yung black wire, tapos dito rin sa placer itong brown, yung isa rin yung brown wire, yung green, itong dalawang blue sa smiley natin, kakat natin, tapos bubutasan natin to. Ito mga paps, binutasan ko na siya. Ayan. Sinapto ko lang siya dun sa butas nitong isa. Ayan. Basta magpit lang siya pero hindi papasok ng buhay yan. Bali fit na siya. Kasize na rin tong isa. So ang pandidikit dito ay stick glue or glue gun kung meron kayo. Ditikitan muna natin. Babalihan ko kayo pag natapos na mga paps. Ngayon mga paps, tapos na yun. Nalita natin ito. Saka ito. Natin yung nasa harap niya. Pwede sa mga paps. Lilinisin ko lang tapos kakamitin natin mga paps.
nilagyan ko nga pala siya ng super glue para hindi siya matanggal. Ayan. Dito sa gilid-gilid tsaka dito. Tapos ito pinasok siya. So ito yung finished product niya mga paps. Ayan. Nilagyan ko siya ng super glue dyan tsaka dito para magdikit siya. Ayan. Binutasan ko yun tapos pinasok ko. So ito yung mga wiring ng mga paps. So ngayon iti-testing natin siya. So ito testing na natin siya mga paps. Yun. Ganda. Yun. So install ko na siya doon sa motorcycle natin mga paps. Balik ako kayo pag na-install na natin. So ito nga pala yung ginawa kong wiring diagram mga paps. Kung hirap kayong sundan, ito yung ginawa ko para madali nyo na lang siyang masundan mga paps. So i-post nyo lang to para magawa nyo siya ng tapa mga paps. I'm in love with you. Thank you nga pala mga paps kung nagustuhan nyo tong videos na to. Don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. And ride safe mga paps.